eto hiwain mo pa. Nasaan nga ba plate mo? Eto pa, hiwain mo pa yan. And then, tong squid. Yan, favorite ni Daddy Robert mo, squid. O, dali, hiwain mo yung head. Cut mo yung head niyan. Yes. Cut, dali. Ay, very good. Yung isa pa. Yung tomato. Cut mo yun. Ay, nilagay niya na sa cookware niya, oh. Mami, fish doon. Opo, fish and? Ito. Yan. Ito. Tomato. Ha? Uy, hinaan mo yun. Tomato. Cut mo yung tomato. Wow, galing naman ni